tanghali. Ayun. Galing na kami sa sa bank with my mother-in-law. And then, dami ko na kasi kasawing documents. Oh my God, ang hirap. So, ayun. And then, uwi muna ako sa sa bahay. Naiwan ko nga yung iniwan ko muna kay Froggy yung namin, yung pinamili namin sa SNR. Kasi kailangan ko kuhanin sa bahay yung i-deliver ko na naman sa Trinoma. So, ayun. Masakit ang ulo ko. Kulang pa ako sa tulog, guys. Alam niyo yun. Pero nag-shower na ako kila daddy. And yung damit ko is damit niya lang. Tapos nilabhan ko lang yung panty ko kahapon. Buti na tayo. So, yun. Pero kailangan kong gusto ko magpalit yung mga ng damit at para komportable din ako. Kaya, ayan. Kain muna kami dito sa ano ba dati? Sandpoint. Sandpoint. Ayan. Para siyang anong kalin tulad niya? Zark's Burger. Ayun, gutom na ako. Tapos grabe ang traffic, Mag-ano na lang dapat ako tawag doon? Magta-taxi. Bongga-bongga traffic. So, nag-tricycle kami from kanila. And then, nilakad namin kahaba-haba. Tapos, MRT kami. And then, uwi ako. Palit akong damit. Bora na naman. Nag-ano pa daw, naglalagay pa daw ng sticker sila, sila Mika doon. So, yun lang. Good morning, guys. Busy tayo ngayon. Ano masasabi mo, Daddy? Basang-basa na tayo. I'm hungry, I can't think. And it's so cute. Tingnan nyo. Sabi ko kay Daddy, pabunggahan ngayon ng mga restaurant, mga fast food. Yung iba, siniserve sa, yung juice, diba? Siniserve sa, what do you call that? Garapon ng Tostitos. Sa garapon. Tapos, ito parang base na ngayon. Mamaya niya, test tube na lang ang yan. That's already for Jägermeister. Nasa test tube na. Hello kayo. So, pero ang cute nakakaliw lang. Lunch tayo, guys. It's almost lunch na. Ayun, ito sa akin. Ayan, kay Daddy with bacon. May extra jalapeno ka? Nila pinalagay. Meron na, ayan, Silalim na. Ayan, So, kailangan talaga may tusok-tusok. Ito akin lang. Let's eat! Hello, mga baby! Hello! Ay, ito yung pasina naman ko sa vlog. Hello! Hello, mga babies! Hello, Ate Lucia! Hello, Doska! Hello, Shasha! Narinig kita umiiyak. Ba't ikaw umiiyak? Ate! Ba't umiiyak? May gatas ka na? Sige nga, patry mo akong mag-ano siya. Ay, wait lang. May papansin ng aso Hi, kuya! Hi, kuya! Hi, kuya! Ay! Hi, kuya! Hello, kuya! Hello! Hello, Lucas! Bakit tinalian to? Iwasak ang tinalian. Ang pogi naman talaga yan, Ang pogi-pogi talaga yan, Naligo na sila pareho? Ay. Merienda tayo, guys. Ayan. Pagkatapos na mag-deliver. Merienda na muna bago umuwi. Tapos matinding tulugan to. Ayan tayo. Ay, mamayahan ako malikot. Shit. Hello. I'm from Earth. Ano ginagawa niyo? Wala. Pwede na kita. Anong flavor ba to? Sabi nung cashier, walang barista. Sarap daw to Uy, ang bango nga. Okay. Peach. Dilma. Kain tayo. Ito pala, guys, yung binigay ni Sis Kate na
chili. Ayun, chili oil. Gawa niya. Gawa niya talaga. Ayun. Thank you, Sis Kate. And then, itong Nonya rendang sauce. Parang ang sarap po. Uy, kaloka. Sarap-sarap. Taga saan daw siya, Jackie? Singapore, no? Hindi, I mean, Singapore? Nakalimutan ko Singapore or Korea. Something na ganun, guys. Ayun, and then, nagluto nga siya ng chili oil kasi alam niya dadalhin niya and then alam niya daw favorite ko. So, binigyan niya ako. Kaso, sayang, wala ako kahapon. Hindi kasi bumiyahe kami niya. Sila nene. Nakarami ka na ng turo na. Pati ka na makapok niyan. Sige na. Ayun, thank you, Sis Kate. Nagluto na ako ng ano, guys, ng dinner. Yun, ng meat. Gigisa ko yung ano, yung, ano yun, sitaw. Yun, and then nagluluto ako ng ano, ng pork chop na sunog na. Hirap naman gamitin ito. Wait lang, guys. Piprito lang ako. Hello, guys! Namiss ko yung kama ko, guys. Oh, Lord. Alam mo naman, ang tagal na wala no? Ayun. Nakakain na sila. Din ako nag-dinner. Nag-take lang ako nung, para siyang, basta fiber na, yung organic, na may mga fiber. So, ayun, ininom ko para maganda yung yung daily bowel movement ko. Kaya, ayun lang. Wala ko sa sarili. Sobrang pagod, guys. Kasi simula pagdating namin kanina, namin ni Daddy, pagka-deliver nga sa Trinoma, ayun. Nagano na ako sa baba. May ginawa ako. Yung mga, alam niyo na, business. Ayun. So, kaya kakaakyat ko pa lang. Ayun. And then, nung pauwi pala kami, nagano na si Daddy. Pinababa. Ay, hindi. Natid niya pala ako. Tama yun. Natid niya pa ako dito. Tinggal ako. Natin niya ako dito. And then, umuwi na siya. Sabi ko nga bumaba na sa show. Kaso ayaw niya kasi daw ko hatid. Baka kung saan pa ako pumunta. Munta nga. Kaya yun lang. And we're gonna say goodnight na yung anak ko. Nak! Pakita ka nga, nak. Tagal kong hindi nakita anak ko, Isang Hi, araw. guys! Nakita ka ba? Hi. Patento na yan. Basta may laruan. Pwede na yang iwan. Ayun lang. Pagod ako, guys. Di ko lang talagang gagawin ko. Gusto ko mag-shoutout kaso I'm so tired na. Gusto ko na mahiga at matulog. Si Daddy siguro tulog na tulog pa rin yun. Kasi sabi ko pag uwi niya is matulog agad. Kaya yun. Tomorrow, ayokong umalis. May pick up sana akong supply pa. Pero Sunday na lang siguro yun kasi Sunday gusto ko lumabas na naman kami mag-anak para mag-banding. Sabi ko Sunday na lang. Kaya, yay! Dito ako sa bahay bukas. Prepare lang ako ng 4 bazaars. Ipunin ko na siya. Yung para sa next week. Kasi next week na yung celebrity bazaar, guys, eh. So, ipunin ko na yung mga product na bebenta ko. So, yun lang. Good night. We'll see you tomorrow. Pasensya na kung para akong patay ngayon na sasalita. Bye!